Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na, hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako, kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Res Bakuna, tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay Narito na ang mga nagbabagang balita. Res Bakuna sa mga botika sa Baguio City, binuksan na. BMA nananatiling COVID-19 free. Drive-thru vaccination muling isinagawa sa Baguio City. 4 na lugar sa Kalinga posibleng maisama sa election hotspot. Paghuli ng pulis sa lalaking suspect sa pandurukot sa pool sa kamera. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag Gamalem Amyanan Aluzon, hatid namin ang mga mainit na balita. Binuksan na ang Res Bakuna Botika sa Baguio City. Ito ang pinakauna sa labas ng National Capital Region. Layo nitong palakasin ang kampanya ng pamahalaan sa vaccination. Magbabalita, Charles Limon. Dahil busy sa trabaho, laging naisasantabi ni Arnold ang magpa-booster shot. Pero kanina, sa wakas, ay naturukan na siya. Dahil ito sa pagbubukas ng Res Bakuna sa butika sa Baguio City. Kasi from Bulacan, nagbabalik-balik ako from Manila. So basically, sa Bulacan ko nakuha yung 2 dose ko. And then nung nag-work na ako, wala naman akong time para magpa-booster. So malaking tulong yung may ganitong pagkakataon para mas yung accessibility rin sa mga taong talagang kung walang time. Hindi mo na kailangan pumila, ang bilis nga, nakita ko lang. So malaking tulong sa akin na nagtatrabaho ko merong ganitong activity. Pinangunahan ni Health Secretary Francisco Duque III, Testing Czar Vince Dizon at Secretary Bernadette Puyat ang seremonya. Maganda ang kinakalabasan ng ating Res Bakuna sa butika, pero syempre maaga pa. Pinalalawig pa rin natin, ito na nga, nauna ang Baguio outside of NCR, at gusto natin ang lahat ng mga kasama dito sa programang ito, ang Watsons, SM, ang Mercury, ang Generica, the Generics Pharmacy, Qualimed, at iba pang mga butika na may malaking presensya sa mga malls o sa mga matataong lugar. Lungsod ng Baguio ang unang nagbukas ng Res Bakuna sa butika sa labas ng NCR. Bukod sa booster shot, pwedeng magpaturok dito ng first at second dose. Kailangan lang magpa-register online. Kasunod nito ay pwedeng magtungo sa Watson sa SM. Ang susunod na proseso ay kapareho ng prosesong dinaanan noong nagpaturok ng first at second dose.
Okay lang naman po, mabilis po sana kung konti lang yung tao tapos wala pong dun sa labas. Nagpasalamat naman si Secretary Vince Dizon sa mga butikang nagbukas para sa res bakuna. Pinag-aaralan na ang pagbibigay ng insentibo sa mga ito bilang pasasalamat. Rekomenda po ng Monday sa ating mahal na Pangulo na kahit pa paano naman mabigyan naman kayo ng kahit konting allowance. So, and ito po ay in-approve ng ating Pangulo sa kasalukuyan po pinag-aaralan na po ng DOH and ito po yung maliit na thank you namin sa inyo dahil sa servisyo ninyo. Lampas na sa 100% ang vaccination percentage ng lungsod. Kaya maliban sa pagbubukas ng lungsod sa mga karatig bayan, balak na ding buksan ang vaccination sa mga turista sa lungsod. Ito'y para makatulong ang lungsod sa hangad na maabot ang herd immunity ng bansa. Ipinagkibit-balikat naman ng lungsod ang severe outbreak report ng Octa Research. I think yung sinasabi ng Octa, that was about 3 months ago, 3 weeks ago rather. So yun yung situation, nagkaroon tayo ng surge. And for the past, since January 3, we actually have 2 peaks sa reproduction number natin. This week and next week, magkakaroon ng plateauing and hopefully by second week of February, magkakaroon na tayo. We'll be able to realize a downtrend. Hindi na raw kailangang isailalim pa sa Alert Level 4 ang lungsod. Sa buong Cordillera, tanging ang Mountain Province, Kalinga at Ifugao ang mga nasa Alert Level 4 dahil sa pagtaas ng mga kaso at healthcare utilization rate. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dahil sa patuloy na paghihigpit, nananatiling COVID-19 free ang Philippine Military Academy. Magbabalita, Randy Guzman. Nananatiling COVID-free ang Philippine Military Academy dahil ito sa paghihigpit ng akademya. Pa rin namin yung mga standard health safety protocols such as like wearing mask and yung sa social distancing. Sa mga personnel po natin, some of our personnel are also meron din po kami skeletal workforce wherein yung mga ibang personnel po natin is currently working at home para rin po malimit yung mga pumapasok sa offices. Yun po. Sa mga cadets naman po, so we have the Fort Del Pilar Station Hospital personnel po na nagra-random visit sa barracks ng kadete para i-check po yung temperature nila and also to check their health status. Bakunado at nabigyan na rin ng booster shots ang mga kadete, opisyal at iba pang personnel. Lahat ng klase, idinadaan sa online. Tanging sa physical-related activities nagkakaroon ng face-to-face. Bago naman makapasok sa loob ng akademya ang mga enlisted personnel at opisyal, kinakailangan munang magnegatibo sa antigen test. At kung galing naman sa labas ng lungsod, kinakailangang tapusin ang quarantine period. Nanatili ring sarado ang PMA para sa mga bisita. Para naman sa alumni homecoming sa darating na Pebrero, limitado lamang ang makakapasok. Kinakandak sa PMA. So sila pa lang yung nakakapasok wherein subject din sila for the COVID-19 protocol. Meron kaming sariling triage dito. So kailangan din nilang mag-present ng antigen test. Hopefully sa mga susunod na months kapag naging okay na yung situation, we will look into consideration na yung pag-allow ng visitors. Pag-uusapan muna ng Alumni Association Incorporated at pamahalaang lungsod ng Baguio kung ilan ang papayagang pumasok ng lungsod para sa alumni homecoming. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dahil kaliwat kanan ng mga checkpoint at kaunti ang supply, tumaas na po ang presyo ng ilang isda sa Baguio City. Magbabalita, Jade Abelador. Isang epekto ng lockdown dahil sa pagdami ng kaso ng COVID-19 ay ang mas pinahigpit na requirements sa mga checkpoint. Dahil dito, pahirapan ang pagbiyahe ng isda sa Baguio Public Market. Ang resulta, sumipa ang presyo. Tumaas kasi sa sa kulang nilang supply. Sige, supply ngayon po konti. Saka mahal din ang kuha ng mga tao doon sa baba.
Kaya mataas. Pahirapan na nga ang biyahe, nataon pa na closed fishing season. Ibig sabihin, tigil muna ang pangingisda hanggang February 2022 para maparami ang ilang klase ng isda gaya na lamang ng sardinas, herrings at hasa-hasa. Sa kasalukuyan, tumaas ng 20 hanggang 40 pesos ang presyo ng ilang isda sa Baguio Public Market. Ang galunggong na dating 200, ngayon 220 na. Ang bangus mula 180 ay naging 200 pesos. Pumapalo na rin ang tahong at tilapia sa 120 pesos. Pilitin makakayanin kasi kailangan naman. Inaasahang mas mapapabilis ang pagdating ng mga panindang isda kapag lumuwag na ulit ang guidelines sa pagbiyahe. Jada Belador para sa Luzon Headlines. Samantala, sinimulan na ng Baguio City ang paggamit ng self-test antigen. Ito'y upang mapigilan ang pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa lungsod. Magbabalik sa report, Charles Limon. Matapos ang pilot testing ng self-test antigen sa ilang barangay sa Baguio, sinimulan na ang paggamit nito sa lungsod. Inilaunch natin yung self-testing. So ito ngayon, sila magsuswab, pero ilalagay nila sa sampler, tapos dadalhin nila sa central triage natin for testing. So the reliability of this method depends on the sampling. Kaya parating ko inuulit, any kind of test depends on how the sample was taken. No? So but tinuruan natin sila, we are on the average siguro mga 1,000 tests a day. Pero ang ating 1,000 tests a day na binibilang is only for RT-PCR, no? Pero marami pa rin tayong antigen testing, no? Kaya lang, sabi nga natin doon sa Central Triage, Charles, pag nag-positive na yan sa antigen, you don't have to anymore to confirm that to RT-PCR. Pero may mga iba nagko-confirm pa rin just to make sure. Sa ngayon, hindi bababa sa 6 na barangay na may malalang cluster ng COVID-19 ang gumagamit ng antigen. Nagbabala naman ang Food and Drug Administration sa pagbili ng antigen. Ipinaalala na dapat tanging ang FDA-registered lamang ang gamitin. Nagkalat daw kasi ang mga unregistered antigen self-test kit sa merkado. Lahat po ng 551 drug outlets po sa buong Pilipinas, nadalaw po na ating inspektor. Meron po tayong nahuli na 11 suspected counterfeit health products. Kasama na po dyan ang 3 rapid antigen test. Ito po ay itong rapid antigen test na 3 na ito, doon po sa Guagua, Pampanga, sa Bataan at sa Makati po natin na nakita sa mga butika. Pero ayon kay Department of Health Secretary Francisco Duque III, hindi naman kailangang palaging gumamit ng antigen. Kailangan lang umano itong gamitin sa targeted testing sa mga may kumpirmadong kaso ng hawaan. Kanina, ipinasakamay ni Testing Czar Secretary Vince Dizon ang higit 10,000 testing kit ng antigen test kit sa pamahalang lungsod. May naibigay din ilang gamot laban sa COVID-19. Sa ngayon, 2 brand pa lang ng antigen self-test kit ang aprobado ng RITM at FDA. 11 kumpanya na ang nagpila ng registration ng kanilang produkto sa FDA. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Muli namang isinagawa ang drive-thru vaccination sa Baguio City para mas mapadali ang pagbabakuna at maiwasan ang pagsisikip sa mga vaccination sites. Magbabalik sa report, Jade Abelador. Kahit naabot na ng Baguio City ang target nitong makapagbakuna ng 95% ng eligible adult population, tuloy-tuloy pa rin ang vaccination. Ngayong araw, ginanap ulit ang drive-thru vaccination rollout sa Athletic Bowl. Kami po crowd control dito sa vaccination. In any other sites, like big sites, UB, SM, yun po ang pinaka-role ng POST. Kasi ni Mayor is yung mavaksinan lahat na may gusto, saka para maprotektahan na rin sarili natin. Maaga pa lang, mahaba na ang pila ng mga sasakyan sa Athletic Bowl. Para sa mga may sasakyan, mas maganda daw talaga ang pagkakaroon ng drive-thru vaccination. Hindi na kasi nila kailangang makipagsiksikan sa mga nagpapabakuna sa ibang vaccination center. Doon sa pipila kami nung first vaccination namin. Ang haba ng pila, ang init, meron pa yung umuulan.
nag-aantay kami kasi para mapagpagahinga bago sila dumating. Hiling lang nila maging consistent ang pagpapalabas ng impormasyon tungkol sa oras at detalye sa vaccination. 10 to 8 nandito na kami kasi 9 o'clock sabi nila schedule 9 to 2. Eh ngayon, kakikita lang namin sa 10:30 pala. Kaya matagal na kami naghintay. Haba ng pila. Nitong Lunes, 289,809 na ang partially vaccinated at 269,557 naman ang fully vaccinated sa Baguio City. Maaaring makita ang schedule ng mga vaccination sa Facebook page ng Baguio City Health Services Office. Jada Belador para sa Luzon Headlines. 4 na lugar sa Kalinga, posibleng maisama sa election hotspot. Yan at iba pang balita. Abangan! Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Pauline. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauline yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Idol kita, gusto kong maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Dahil sa mga nagdaang pangayan sa politika at presensya ng rebeldeng grupo, 3 bayan at 1 lungsod ng Kalinga ang posibleng maisama sa listahan ng election hotspot sa Cordillera. Magbabalita, Ren de Guzman. Ngayon pa lang nakikita na ng PNP na mapapasama ang Tabuk City sa listahan ng election hotspot sa lalawigan ng Kalinga. On my assessment, siguro itong Tabuk, City of Tabuk, considering din na itong maglalaban ngayon, as early as 2021, may mga cases filed each other na from the Ombudsman and other court na pwedeng pagpailan. Well, in fact, yung incumbent vice mayor was suspended by case of the Ombudsman. Binabantayan din ang bayan ng Rizal, Balbalan at Pinokpok. Because of the presence of people from the left. Kaya ito po yung dalawang binabantayan nila. Yan po yung binanggit nila. But not to worry daw po kasi marami namang tropa na i-assign po dyan sa election day. Tinitignan din ang lalawigan ng Abra dahil sa election-related violence. Election-related meaning kadikit yan sa yung pagtakbo ng mga tao sa eleksyon. Pag-eliminate mo ng kalaban, huwag naman sanang mangyari. And then, yung mga tinatakot yung mga tao, they are being forced to vote for somebody. Lahat ng mga matutukoy na election hotspot ay mahigpit na babantayan ng PNP at Philippine Army. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Meron tayong mga tinatawag na families created by destiny. Ano itong mga families created by destiny? Normally, ang family is created by husband and wife marrying, bearing children, etc. But families created by destiny are families whose parents adopt a child as their natural child. And dahil dito, naganak din ang ating Pangulo ng Republic Act 11642, otherwise known as the Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act. And ang pakay na ito ay simplify yung adoption process dito sa Pilipinas. Noong araw, there are two phases of adopting a child. Una, yung administrative phase, and pangalawa, yung judicial phase. Yung administrative phase, ito yung DSWD noong araw ang in charge dito. And if there are available children na available for adoption, kailangan mag-home study program muna yung mga potential adopters. Ang DSWD din ang nagdi-declare kung ang isang bata ay isang foundling o yung mga iniiwan sa kalsada o sa kalye ng mga nanay who do not want to have any part in the child's growing up. So, dito sa administrative phase, nadidelay na yung process of adoption because sabi ko nga, sa 6 months pa lang na mayroong home care study and child care study performed by the DSWD, almost 1 year na ito. Then, after the administrative phase, pumunta na kayo ngayon sa judicial phase. And this is where the cost will come in. Ang ating judicial phase, of course, you have to get a lawyer, you have to pay filing fees, much more, you have to pay publication in a newspaper of general circulation. And worse, dahil sa ating mabagal na judicial system, ang process of adoption will take around 3 to 4 years nang nasa korte. So under the present Republic Act 11642, meron tayong create na National Authority for Child Care. Ito yung NACC. At ito na yung bagong ahensya na magpa-process ng adoption ng isang bata. So, totally remove yung judicial adoption process. And lahat na ng processing dito sa NACC will be administrative in nature such that it will lower the cost, it will simplify the procedure, and of course, ang pakay ng ating batas, a best interest of the adopted child. Ang isang major feature ng bagong 11642, criminalize niya na ngayon to joke about or say or insult a person because he or she is adopted. So, hindi mo na pwedeng lokohin sa cinema, sa stage, sa radyo, sa TV, ang isang tao porke adopted child lang siya. Ampun ka lang. Usually, ang nangyayari, ang ginagawa sa ating movies, for example, this will now be criminalized under Republic Act 11642. Ito ay para bigyan ng pag-asa yung mga batang adopted lang. Although under the present law, an adopted child shall have the same rights and obligations as a natural child. An adopted child will inherit as much as a natural child will inherit. And again, the process is for the best interest of the child. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation.
Paghuli ng pulis sa suspect sa pandurukot sa pulsa camera. Ang detalye, susunod na. Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! Hello, good morning. TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJ Home Builders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Sa police report sa pulsa camera ang paghuli ng pulis sa isang lalaki na nandukot sa La Trinidad, Benguet. Ang detalye sa report ni Ren de Guzman. Makikita sa videong ito ang isang lalaki na nakadapa sa kalsada habang dinadaganan ng pulis. Ayon sa mga investigador, bandang alas 11:20 ng umaga kahapon, dinukot ni Kevin Lumbang Villegas ang cellphone ng isang babae sa kahabaan ng KM5 La Trinidad, Benguet. Itong biktima na habang nasa mataong lugar and then nung mapansin nung biktima sa kanang bulsa niya ng jacket, nagsisigaw siya at hinabol niya. Matakbo siya dun sa may intersection, may pulis na naka-duty na traffic enforcer natin doon at mabilis na naaresto ito. Tumangging magbigay ng pahayag ang biktima. Sasampahan ng theft si Villegas. Nakakulong na siya ngayon sa La Trinidad Municipal Police Station. Ayon sa PNP, si Villegas ay una nang naharap sa mga kaso ng pandurukot sa lungsod ng Baguio, pero pansamantalang nakakalaya. Ang inutos ng aming acting chief of police na si Police Major Jim Tapigoon na ang mga masasamang loob nabibilang na ang araw nyo. Huwag kayong gumawa dito sa bayan ng La Trinidad. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Mga kaibigan, ako po si Dobby de Guzman. Hanap nyo ba ay